namin parang totoong pusa na bibinyalika. Play na. Oh. Galing Laruan mo yan? Kwintas yan ni Mingay dati. Ate B4, Mima. Nood si Ate B4 at si Mima niya. Play si Bebe niya. Ay, tinangay pa niya. Tinangay niya. Asa na? Tinangay niya. Huli, huli. Oh, tangay na niya. Oh, marunong na siyang magtangay, be. Tinangay niya. Oh, huli. Galing naman mag-play ni Bebe Nyalika namin.